Hi guys! This is me, Mikee Vitug, and welcome back to my channel. So today, gagawa ako ng kilay tutorial. So ang video na ito ay ipapakita ko lang kung paano ko gawin yung aking kilay. And remind ko lang, hindi po ako professional na makeup artist. So bago tayo mag-start, i-prepare muna natin yung mga products at tools na gagamitin natin. So, ang products na gagamitin natin is accessible and yung mga pwedeng gamitin na pang everyday or go-to na makeup. So, gagamit din tayo ng mga tools like spoolie, flat-angled brush, brow gel, and concealer para malinis natin yung ating kilay. So, bago tayo mag-apply ng products, make sure na properly trimmed or well-groomed na yung ating kilay. Pero okay lang naman kung ayaw nyo mag-trim kung gusto nyo ma-achieve yung medyo bushy na kilay. For me kasi, mas madali na mag-apply ng products kung may sinusundan na tayo na maayos na pattern ng kilay. Pero kung hindi ka naman marunong mag-ahit like me, pwede ka naman magpa-groom sa mga brow salon or magpa-threading. So, gagamitin ko itong Nichido Brow Kit dito sa aking left side and yung pencil naman ng Everbilena dito sa my right side. So, para lang hindi sabog yung buhok ng ating kilay, ibabrush lang natin to using a spoolie para mas madaling mag-glide yung product mamaya. So ako kasi nasanay ako na inuumpisan ko yung aking pagkikilay sa may inner part and then dahan-dahan ko siyang lilinyahan papunta sa may tail part and then unti-unti kong i-fill in yung mga sparse area hanggang sa mabuo ko yung pattern ng kilay na gusto ko. So kalma lang sa paglalagay ng product at huwag masyadong diinan para hindi masyadong kumapal yung itsura ng kilay natin. So ako, favorite kong pangkilay everyday itong mga retractable pencil kasi sobrang dali nilang gamitin. So sa part na ito, hindi na tayo maglalagay ng product para magkaroon siya ng gradient effect at hindi masyadong magmukhang fake yung ating kilay. So gamit naman tayo ngayon ng flat angled brush para i-distribute yung product. So ulitin ko lang ulit na please maging kalmado po tayo sa ating pagkikilay para ang ending ng ating kilay is kalmado lang din siya at hindi siya mukhang galit. So, ibabrush ulit natin yung ating kilay using a spoolie para ma-distribute pa ng maayos yung product at mas maging maayos din yung strand ng ating kilay. So, dito sa kabilang kilay naman, gagamitin ko itong Nichido Brow Kit. So, dalawa yung color nito, may brown at black. Pwedeng gamitin solo na color lang or pwede rin naman paghaluin yung dalawa. So, sa kit na ito, may kasama na siyang mga tools. So, dahil mukhang mahihirapan ako dun sa flat-angled brush na kasama, gamit na lang ako ng ibang brush para ipang-distribute dun sa product. So, paghahaluin ko itong dalawang kulay para mahabol ko yung color nung ginawa kong kilay kanina. So, kagaya nung ginawa ko kanina, inuumpisahan ko sa may inner part papunta sa may tail part yung aking paglalagay ng product. So, dahan-dahan lang din and unti-unti ko siyang i-build up. And since magpapatong pa tayo ng black, manipis lang yung i-apply ko na brown para lang mahabol ko yung kulay ng kilay kanina. So, ang kagandahan dun sa paunti-unti mong binibuild yung color ng kilay mo is from time to time nakakatingin ka sa salamin kung pantay ba yung nagagawa mong kilay or hindi. So, take time para mag-build up. So, kapag kinapalan mo kasi, mahirap nang habulin yung kabilang kilay kung hindi siya pantay. Medyo problematic lang itong kilay ko dito sa my left side kasi kung mapapansin nyo, meron akong scar and mas mataas din yung tubo ng kilay ko dito, so mas ma-arc ko siya. So kailangan ko siyang ipantay sa my right side para hindi ako mukhang nagtataray. So kung mapapansin nyo, kinoconcentrate ko din yung product sa may dulong part kesa dun sa may inner part kasi para ma-achieve natin yung may gradient effect at mas magmukha siya natural tingnan. And then, using a spoolie, i-brush natin yung kilay natin para ma-distribute na maayos yung product. O diba, mas maarko talaga yung sa may right side ko ng kilay. Anyway, proceed tayo. Gagamit naman ako ngayon itong Maybelline Fit Me Concealer para linisin yung paligid ng ating kilay para mas mukhang plakado lang yung ating kilay at mas mukhang pinaghandaan. So, lilinisin ko lang yung flat angle brush na ginamit ko kanina kasi gagamitin ko siyang pang-apply ng concealer. So, kuha lang tayo ng enough na product and then i-apply natin ng dahan-dahan dun sa paligid ng ating kilay. So, nag-a-apply lang tayo ng concealer para lang mas maging malinis yung itsura niya and mas maging sharp yung kalalabasan ng ating kilay. So, kalma lang din sa paglalagay ng concealer para hindi na madumihan or mapatungan pa yung ating kilay. And then, sa paglalagay kasi ng concealer na ito is na itatama mo yung mga maling part or yung mga baku-baku na part na nailagay mo sa iyong kilay kanina. And then, ibe-blend mo lang yung concealer para mas maging seamless na yung itsura ng ating kilay. And then, same lang din sa kabila, apply lang tayo ng product dahan-dahan para linisin yung paligid ng kilay. And then, ibe-blend para maging seamless yung itsura ng kilay. Oo nga pala, may mga pangkilay kasi na parang may kasamang wax or gel dun sa kanilang brow kit. So, itong ginamit ko, wala na siyang kasamang gel. So, easy na lang yung paggamit niya kasi medyo nakaka-hassle for me gamitin yung may mga kasama pang gel. So, mas madaling gamitin itong mga pencil and yung mga pomade. So, since wala akong pomade, dahil mahal, ito na lang muna yung ginamit ko. And then, mag-apply lang tayo ng loose powder using a powder brush. So, dahan-dahan lang para lang maset yung concealer na in-apply natin kanina. And actually, we're done na sa ating kilay. And kung gusto mo na pang everyday lang talaga na kilay, okay na yan kahit hindi na natin siya lagyan ng brow gel. Pero pwede rin naman mag-apply ng brow gel kung gusto mo ng mas pasabog na kulay ng kilay. And nagbibigay rin naman kasi yun ng hold. So, ako, mas gusto ko kasi ng lightweight lang. So, mag-a-apply lang ako ng clear mascara sa aking kilay para mag-stay in place lang yung strand ng aking kilay at hindi na siya mag-move. So, ganito ko lang talaga ginagawa yung aking kilay. And uulitin ko lang, hindi po ako makeup professional. So, nag-share lang naman din po ako ng mga sarili kong technique kung paano ko gawin yung aking makeup kasi beginner lang din po ako so sana nakakatulong po ako dun sa mga beginner like me na may matutunan tayo kahit papaano. And kung may gusto kayong i-share and i-correct, please comment down below. I would appreciate it na may matutunan din ako mula sa inyo. So, personal preference ko lang naman yung pagkikilay ng medyo makapal. And ang ginagamit ko ng mga colors is usually black, dark brown, or gray-black. And for me lang naman kasi medyo nakakabata kasi tingnan yung mga ganyang colors. Mas nakakaaliwalas for me. For me lang naman ha. So, that concludes our video for today. So, kung may natutunan kayo at natuwa kayo sa video na ito, please don't forget to give it a thumbs up, share, and subscribe to my channel. Thank you so much. See you again next time. Bye!